magandang hapon. So ngayon susubukan natin yung ginawa nating DIY na floater. Dagat. Tila mainit ang tarima. Basta yung nakita mo general. Ano nakita? Gaano kasaya yung nakita mo na yung sa katagal-tagal. Makahawak ka na rin. Alam mo, ay salong pinakalit ko. Go. Brief. Ayaw, di ko ano, dugo na.
Dahil lumakas pa lang, lakas ng ano eh. Tingnan mo yung yan. So at least nasubukan natin. Nabalik tayo ng mga susunod na mga araw. Maganda rin yung panahon. Kailangan at least lang nasubukan natin. Masaya na ako kasi nakahawak ng dagat. Mamaya. Sobrang sarap. Ito ang Kaya, ay walang huli. Masaya dahil nakapunta tayo sa dagat. Ito pa. Siguro sa susunod na mga araw babalik tayo sa amin. Gusto pa natin ulit dito. Lang, maraming salamat at God bless.